kukurap mga idol ha. Yan yung galaw. Ito yung pulang tigre drop. So ito naman siya. Ito ko sa inyo. Ito mga idol, huwag kayong kukurap dito ha. Ang laban na to, huwag niyong kukurapan no. Gawa mo na sa malayo. So, what's up mga Adreno? So, again, kung napanood nyo man yung video natin sa Facebook page natin. So, ito yung sinabi ko na pag tatapating ko, no? Medyo may kalakihan yung tigre sa kaha, no? So, wala tayong magawa dyan. Hindi naman talaga 100% na taparis talaga yan, no? So, bago ko to i-fight, so ito, nagamit ko na to ng Thursday. So, medyo lapse na to, pero ang laro na ito mga idol, hindi nyo makumpiyansahan, no? Matindi pa rin lumaro yan. So, bago yan, gusto ko lang pakita sa inyo itong mga derby size na nandito. Meron atang 4, no? Na 25 pataas, napakagandang derby size. Pero kung walang kukuha na ito, matik na. Sasama ko to sa mga regular size lang nagagamba, no? Tingnan natin yung itim na to. Yan. Ang haba ng itim na yan, no? Extended talaga. Ito itim pa rin. Tapos, ito naman tigre na abuhin. So, magagaan kasi yung tigre, no? 25 pataas. Ito naman super extended din to. So, try natin palabasin yung itim bago ako maglaban ng gagamba. Ito. Para lang may idea kayo, no? Sa derby size na makikita nyo. So, ito yung itim na derby size. So, 25 pataas lang naman, no? 25 pataas. So, yan. Yan. So, lagay na natin. Game na tayo, no? Tapos mga be, lalagay ko lang yung ruweda natin yung sa gilid, tignan nyo. Yan. Set up lang natin. Setas naman. Nag-draw, no? Pulang tigre. Yan yung galaw. Yung pulang tigre draw. So, panakakain natin dito para makita nyo lang, no? Siya. Draw ito mga idol. Hindi ko na lang i-explain sa inyo kung bakit to nag-draw. Pero napakasakit ng pagka-draw nito, no? Dapat to panalo to eh. Sa foul kasi nagkadalihan, no? Sa foul dapat to eh. Kung sa ibang, pero iba-iba kasi tayo ng area, no? So wala tayong magawa dyan. Sandali. Ito naman isa, panalo to. Puntikan pa to mga idol, no? Buti na scorean niya yung kalaban, tapos yung kalaban talaga nabakla na, no? Hindi na lumalaban. So ito naman siya, pakita ko sa inyo. Ito mga idol, huwag kayong kukurap dito, ah. Itong laban na to, huwag niyong kukurapan, no? Kasi mas maliit to. Makita niyo naman gaano kalaki yung tigre, no? So almost 8 Gs, pero hindi na nangingilala to mga idol. Hindi na nangingilala ng laki to. Pag may tumakbo dito, ah, ito yung load, oh. Yan, yun yung load niyan. So, pag tumakbo to mga idol, okay, pakita natin size difference, ha. So, yan, size difference tayo. So, walang kukurap mga idol, ha. Pang putik na gilidan kagad yung orange, no? Sa laki kasi ng pula, pero may paganti pa yan mga idol. Hindi yan tatalon. Oh, isang alaw pa. Wasak talaga siya, nahuli siya. Gusto niya pang kumagat, oh. Nahuli talaga. Grabe kumagat kasi yung gamot natin mga idol, pitbull. Wala
wala, ano. Hindi nakaganti yung orange, ah. Kaganti pa sana yung orange na yan, hindi nakaabot. Talagang binira kagad sa tagiliran kasi, no. Wala na yan mga idol, yung gamot pa naman natin ganyan, no. Pag nakakagat, medyo matagal talaga bumitaw yan. Kaya lamang yung gamot natin sa ano, yung rules na hindi na binibilutan, no. Basta nakakagat, tumigil ng ganyan, sisilipin na to. Kung nakakagat yung orange o hindi, titignan ng ganyan, no. Kaya kunyari yan, hindi na siya nakakagat ng ganyan, no. Kunyari ganyan yung posisyon, no. Hindi na siya nakakagat. 1, 2, 3. Panalo na yung tigre mga idol. Ayan, no. May talaga bibitawan. Pero wasak din siya, eh. Nakita ko yung kagat sa kanya, no. Ang dami din tama nito. Ayan, no. Wasak din yung tagiliran niya. So, yun mga idol, ah. Try natin, ano, mag-upload pa ng ibang laban, no. Kung pwede. Dadamihan ko yung ganyan. So, yun lang. So, kung may concern kayo mga idol about dito, so, may sinesend ako na preconditioning method nito, pati pointing method nito, sinesend ko. So, mabilis yung laban, hindi nyo kasi masyadong makita yung laro talaga nito kasi parehas na gamot, no. Tapos parehas talaga diin yung kagat. Pero tignan nyo yung gagamba. Napatay niya tong orange pero siya dying din siya, oh. Kasi ganyan yung kagat mga idol, oh. Din yung kagat. Dying din tong isa. No? Paganti lang yung dumali sa kanya, oh. Pero nadali niya na talaga yan. So panalo siya.